So yun o, guys, good afternoon. Yan o, tayo sa road trip. At kasama natin sila. Well actually, hindi pa man tayo nagsisimula ng ating paglalakbay. Nagkaroon na tayo ng problema sa bike niya. Tukasan ng gulo kaya no. Pero okay naman na, nagawa natin ang paraan. So malapit lang tayo. Punta lang tayo ng seaport, then mamaya magluluneta tayo, mag-jogging tayo. Pero pinaka main purpose niyan, ito yung sa likod ko. Wow! Hindi yata makita. Mag-testing tayo ng ating bagong drone. Yan, yung drone na yun, yan ang makakasama natin sa mga susunod na araw na biyahe natin. So tara, let's go, samahan nyo kami. A few moments later. Okay guys, dito tayo sa C4 na botas. So dito tayo magpa-practice magpalipad ng ating bagong drone. Ayan o. Yan. So well actually, di naman namin first time magpalipad ng drone. May mga experience tayo pero ngayon pa lang tayo gagamit dito sa ating channel. At saka isa pa, first time namin magsuot ng ayan o, sapatos sa pagbabike. Well actually, ang talagang plano namin Mag-jogging. Mag-jogging sana kami. Papunta dun sa sa Rose Boulevard, papuntang MOA, gano'n, balikan. Pero naisip namin subukan muna itong bagong bili natin drone. At yun nga, antayin natin. Antayin natin kung magiging maganda ito. Malaking lugar no? Maluwag. Napakaluwag, so perfect sa mga nagpa-practice. Nagtanong tayo sa gwardiya, pwede naman daw, pinayagan tayo. Then ang likod dito is practice facility. Nakikita nyo ba? Hindi yata kita. So tara. Ito na, i-take off na natin ang ating DJI MINI 2. So testing, take off. Yun. Yun take off po. Oops, ang bilis So ano daw? So kanina nagkaroon tayo ng tutorial, flight tutorial. Nakasiguro naka-install dito bago ka mag first time na magbukas. Kaya lang di na natin yung video dahil masyado tayong excited. Excited. So ayan, ang ganda malinaw. So testing, up, down, rotate left and rotate right. Left, right, left, right. Baliktad pala left pala ito, left, then yun yung right. So Makita yung upward, forward, backward. Yan. So yun ganda Opo. ang taas yabang. Woohoo! So ayun pating gimbal niya nabababa So maganda siya. Hindi naman sabing So balik muna natin dito yung ating drone. Babanggasan. Ninibago ako ninibago. Huwag ka salbahe, masakit yan. So ito, kita nyo ba? Nakita rin doon natin yan? Hindi nga, hindi ko makita Dilim. Basta itutok na lang, kita naman yan. So ayan, paano mag-turn to home? So tingnan natin yung turn to home function niya. Naka-start ko ba? Kung gumagana turn to home. So yun yung aircraft, asa na? Yun. Uy, makyat! Tataas pa talaga siya. Wow! Ang ganda ng view Wala ba natin mga wire? Wala. So uuwi na siya.
Saan siya pupunta? Kaya kita mo ba? Pakita mo kayo sa kasay mo. Yun. Hey man, where are you? Who is Saan up? ka na mataas? You're flying about 93 meters. Hoy, baba ka na. Masyado na mataas. Di ka na namin makikita. Ay, nasa da? Return to ano mo na? Na-landing mo na? Landing. So, ayun siya, ayun o. Kita niya ba, guys? Hindi. Pakita mo, pakita mo, pakita mo. Grabe, ang taas. 110 meters. Mataas yun. Savage! Masyadong mataas para sa isang ano. Hindi ko na-update yung ano niya, yung return to home point na kung gaano siya kataas. Oh. Well, actually, kailangan pala to. Titignan mo yung paligid, yung mga matataas na lugar. Kung ano yung matataas na ano niya, na location, then yung pinakamataas na building, dapat yun yung ano mo, standard mo ng return to home point. Ayun na siya, pakita mo. Kinabahan ako. Sobrang taas niya, grabe. Ayan o. So, ika-cancel na natin ang ating return to home. Ayan na siya, oh, nakauwi na oh. Oh. Yun, safely return to home. So, try natin iangat ulit siya, no? Iangat ulit natin. Take off. Take off. Take off. Yan, then again. Nakaharap siya sa atin, oh. Ayan, nakita naman sa camera, oh. Check it on the map. Oh. So, turn right. Yan. Turn left. Left. So, makikita mo yung camera, ayan, oh. Tapos, turn right, left. No? Hipi-hitik yung camera pa kanan, pero ikot siya papunta ron, ayan, no? O, see? Pagkala yung ano, yung ating ano. Yan, no? Hindi pala kita, ayan. So, ayan, makikita nyo, no? Hipi-hitik ulit papunta doon, sa kanan yung ating stick. Then yung aircraft natin, iikot ng pakaliwa. Ayan, no? Ayan, no? Ayan, full throttle ako pa kanan, ayan, no? Pero ikot ng drone natin is, ayan, kita nyo naman. So, nakaharap sa atin yung camera din. Pipihiti ko naman ang pakaliwa, so ikot chase pa kanan. Ayan, makikita mo. Full throttle kanan. Ayan, no? So umiikot siya pa kanan, ayan, no? Then up. Up and up, then down. Left and right. So huwag malilito rito. Ito pa pala, isa pa. Baka dito may malito. So ayan, again, nakaharap ulit sa atin natin doon. Pag tinira ko siya ng pakanan, titira siya pakaliwa. Ayan. You see? Ayan, no? So ulitin ko, titira ko siya ng pakanan, titira siya ng pakaliwa. Titira ko ng pakaliwa sa stick, titira siya ng pakanan. Yun, so yun yung epekto ng nakaharap kasi sa atin. So para lang yan nakaganyan. Ayan, no? Diba? So try. Isa pa. Anong gusto mo subukan? The next day. So yun nga, nakakuha tayo ng mga ilang footage, pero hindi naman masyadong pinag-iipan. Kumbaga practice nga diba? So panoorin nyo, eto yan 1, 2, 3.
So yun na nga. So tapos na nating subukan ng ating DJI Mavic Mini 2. So dediretso na tayo ng luneta para doon sa gagawin nating jogging. 5 kilometers jogging lang muna. Kasi although sanay naman tayo ng nagbabike na mga long ride, iba yung nagja-jogging. So tara, samahan nyo kayo, basta tayo luneta ngayon. Eto. 3 days later. Ayun guys, nandito tayo sa Intramuros. Punta tayong MOA. Ayan o, nag-aayos na naman siya ng bike. Ayan. Basta naman, vlog. 1 eternity later. So yun, na-plata na naman si Leon. Kung kailangan ko nang palitan yung interior ng gulong niya. Nakatira ko lang niya kanina eh. Anyway, kanina meron dyan 2 butas. So inayos natin yun, pinatch kit natin yun. Then yun nga, nag-practice tayo magpalipad ng drone yan. Then babiyahe tayo ngayon papuntang All of Asia o Luneta, depende kung saan nabutin. Nakateting nararamdaman niya rin malambot pagkating ko flat. Ba yan? Naubos na yung oras natin sa pagka ayos ng gulong niya. Nakadalawa siya ngayong araw na to. A few moments later. Yun o, round 3, flat ulit. Papalit na kami ng interior. Okay, palit na ng interior. May nakapa siyang matalim. Meron palang parang stapler yata yun. Hindi ko nakapa kanina nung tinitira ko sa malas talaga. So pag ito dapat may hangin muna eh. Hanginan natin ng konti. Konti na lang. Konti na lang din yung oras. Game. Game na? Yes. So yun. Malasan nga naman. Ganda sira-sira pa yung bike. So diretso na tayo. Kasi lang sa likod natin. So sana di na ulit mabutas para di na tayo makabala. Yung oras sa hapon na, yun yung araw oh. Maya maya sunset na, wala na. So tara. So yun, iwan muna natin yung mga bisikleta natin dito. Yan. So magja-jogging tayo. Ano lang, saan pupunta tayo sa pabalik dito? Ang dami tao. Normal na talaga. Back to normal na. So ayan dami tao talaga. Punta mo tayo sa side, tignan natin kung pwede tayo na mag-start ng pagtakbo or okay lang doon tayo sa Okada. So tara. So yun, wala talagang lugar dito sa Malapecia na walang tao maliban sa kalsada. Yan o. So dito tayo magja-jogging. Dito tayo magpapalakas ng katawan tsaka ng hita. Eh wala, daming tao, punong-puno, grabe. So yun. After na ito, merienda lang tayo, din makakaranay na. Sabihin, uwihan na. Ano sabi mo? Nakakapagod. Tara na, takbo na. Oo, tara. Go. Asan na yung globo dyan? Tinakpan lang, hindi naman wala. May video na mabas, kinuha na ng helicopter, ayan o. Putik yan ha, chismis pa. A few moments later.
So yun. Oh, ito na natatapos ang ating duathlon. Bike sa tanghali, jogging sa gabi. Then yun nga, nag-test flight tayo ng DJI Mavic Mini natin. At okay naman siya. Successful naman, magagamit naman natin yung Mavic Mini doon sa mga susunod nating video. So abangan nyo yun. Baka next week, no? Next week meron tayong pupunta sa sikretong lugar. So kita-kita tayo next week, okay? Bye bye. Bye.